Magandang araw sa inyo mga ka-FT. Isa na naman food tripan at lutuan ng magaganap para sa araw na ito. At ano pang inaantay ninyo? Let's go! At ang lulutuin natin ngayon ay chicken skin, Kanto style. Okay! Ang mga kailangan natin para sa araw na ito ay syempre pa ay kundi ang chicken skin. Stock. Nagawa tayo ng gravy. At syempre pa, shower out sa basket of flavors. Gagamitin natin yung chili, flakes nila. Alright! Tatabi muna natin ang mga gamit, mga ka-FT. Mamaya pa natin gagamitin yan. So, gagawin natin ay ilinisin muna natin ang ating chicken skin. Alright! Alright. Tapos, kumuha tayo ng bowl. O di kaya, bowl na lang. Inulit pa. Bowl? Bowl o bowl? Bahala kayo kung ano yun. Alright. So, ito, lagyan natin dito Bowl ba yan? Patuloy lang natin ang ating proseso. Hanggang matapos natin lahat. At yun na nga, natapos na natin linisin ng bahagya ang ating chicken skin. At magpapainit na tayo ng tubig. Okay. Sa mga panahon na ito, ay naka-timelapse pala ako. Todo explain pa ako sa mga sinasabi ko dyan. Pero ganun pa man, nabandian na natin ang ating chicken skin upang mawala ang langsa. At ayan na po, hinihiwa-hiwa na po natin. Hiwain lang po natin sa mga gusto nating sizes. Bahala na po kayo kung anong gusto nyong size. Okay. At kailangan mga ka-FT, natapos na natin hiwa-hiwain sa gusto nating sizes ng ating mga skin. At kung nagtatanong kayo kung anong klaseng skin to, Skinny Aldos. Alright. Dala ko lang. Gamer. At yun, syempre pa, hiwa na natin siya. Tatabi muna natin siya. Set aside muna natin para wala lang. May iba akong gagawin. So, ayun, tutuloy natin. Maghiwa tayo ng pang-sausawan natin. Bali, gagawa pala tayo ng dalawang klaseng sausawan. Mga ka-FT. Yung isa is gravy, and yung isa is vinegar base. So, Kanto style na vinegar na sausawan. Alright! Try natin gumawa ng gravy, mga ka-FT. So, dalawa tayo ulit, dalawang sausawan yun. This is vinegar base, tsaka ang ating gravy. Alright! Yan lang kayo mga ka-FT, ha? Dito lang ako. Okay! Batan lang natin yung ating mga bawang sibuyas, tsaka apple. Okay, isa na tayo. Kalahating bawang lang, kalahating ng bawang. Saktong-sakto, Halloween ngayon. Kailangan mo bawang para di tayo lapitan ng aswang. Alright! Baka mamaya may mga lumilipad-lipad na dyan sa labas. Kasama ng mga mga bubong na hinangin. Okay. Huwag ganon. Sir, chopper. Actually, chopper siya. Na electric. Electric siya. Para mas maging fine yung natin, yung mga lalagay natin sa ating vinegar base na sausawan. Okay. Bali, lagay lang natin. Kung wala naman kayong ganito, ano ba? Bumili kayo. Wow ha? Okay. Alright. Kung wala kayong pambili, lagayin nyo na lang chap-chapin. Wala naman din problema yan. Okay lang yan.
As long as na medyo kahit hindi naman pino, basta sakto lang. Kagaya ng mga sausawan sa mga fishbowlan, ganun, saktong hiwa lang. Kaya mga ka-FT, yun, ganun. Kaya mga ka-FT, natapos na natin i-chop yung mga pang vinegar base natin. So, ang susunod natin gagawin is natin siya sa electric chopper para mas maging fine yung mga ingredients na ilalagay natin sa ating sa suka. Saka pala mga ka-FT, hindi ko nasabi kanina na gamit tayo ng butter or margarine para dun sa ating gagawing gravy. So, mamaya kapakita ko sa inyo. So, yan lang kayo. Dito lang ako. Alright! Sign of aging! Alright mga ka-FT, chop na natin yung mga pang-sahog natin dun sa vinegar. So, ito. Try na natin. Check natin kung okay na. Yan, bali yan, okay na yan. Okay na sa akin yung ganyang itsura. So, yan. Okay. Alright. So yun mga ka-FT, dito naman tayo sa gravy natin dahil natapos na natin yung vinegar base natin na sausawan. So, tara, punta na tayo doon. Saan? Naku po! So yan, medyo nagmumukhang gravy na siya. Kahit medyo rani pa. Pero okay na yung pag lumamig yan, lalapot yan. So papatayin na natin. Tapos isi-season ko na lang cause it's Christmas season. Alright. Whenever I see. Bali yun mga ka-FT. Ito na yung chicken skin natin. Siya nga pala mga ka-FT, sinison ko siya ng asin kanina. Kanina hindi ko lang napakita sa inyo. Siyempre nilagyan ko ng konting kalamansi. Kasi medyo may amoy po eh. Malansa pa ng konti. So yun, nilagyan ko siya ng ganun para mawala yung lansa niya. So ngayon nalagyan na natin siya ng flour. Haluin natin ng flour ng konti. Lagyan lang natin siya. Yan. Alright. So syempre yung flour para mag-dry out lang siya. Syempre coating niya. Yun na ng konti. Tama lang. Bahala kayo. Basta tama lang. Tansyahan lang mga ka-FT. So, hindi tayo nagsusukat dito. Alam niyo naman. Tansyahan lang tayo dito. So, ayan. After natin halu-haluin lang natin. Yan. Pag medyo alanganin pa kayo. Parang, uy, nawa ako naramdaman mo. Uy, parang kulang pa ng flour ah. Dagdagan mo pa. Alangan pa eh. Diba? Ganun lang yun. So, yan. So, yan. Nakot na sila lahat. Nasa naramdaman mo, diba? Habang inahalo-halo mong ganyan, naramdaman mo, uy, nakot na sila lahat. Pwede na, ganun. Yan. Ayan, medyo nag-dry na sila lahat. So, yun. Pwede na yun. Okay na yun. Alright. So, yan. Tuloy lang natin yan. Coat lang natin ng flour lahat yan. Bali, yun lang nilagay natin ng mga FT. Bali, salt and calamansi. Ang patanggal lang siya yung calamansi. Ayan mga ka-FT, bali na natalit ng cornstarch. Lagyan natin dito sa bowl natin alright. Para yan. Gagawa tayo ng solution na medyo wet solution para dun sa natin. Diba pagka dun sa mga nakikita mo dun sa mga gumagawa ng calamares, diba meron silang wet solution tsaka dry. So ito, nagawa na natin yung dry kanina, nalagyan natin ng flour. So gagawa naman tayo ng wet solution. Wet na cornstarch lang. Para may light coating lang siya. So yan, makakuha mo lang gusto mong consistency na nasabi ko. Depende naman kasi sa'yo pag nagluluto ka kung paano mo i-execute it. So yan. Wala namang tama, wala namang mali. So, huwag kayo makinig sa akin daw, professional. Alright! Kaya yan, totoo naman eh, kasi wala namang tama, wala namang mali. Diba?
Para sa akin, yun yung, yun yung perspective ko sa pagluluto. As long as na nakakain mo yung niluto mo, hindi na sayang. Alright yun. So, yun. Kung kayo magtatakbo ng mga pagkain, tandaan yan. Marami hindi nakakain. So, yun. Okay. So, dahil ito, gusto ko na yung niya. Gusto ko na yung nangyayari sa kanya. Yung ganitong consistency. So, medyo radi pa nga eh. Hinahabol ako ng consistency na gusto ko. So, ito. Bali, pure cornstarch ka ito. Cornstarch lang. Bubulol-bulol patuloy ako. Bali, pure cornstarch lang ito mga KFT. So, yan. Yan, volume lang. So, itong ganito. Good na sa akin ito yung ganito. So, yun. Mapainit na tayo ng ating mantiga at magpiprito na tayo. Alright! So, bali yung mga KFT, tapos na tayo, So, alam niyo na ang nangyayari. Titikman na natin to. So, yun. Lalagay lang ako ng suka, tapos lilipat tayo sa kabila. Alright. Mga KFT, kompleto na natin. Nailuto na natin. So, ngayon, ay titikman na lang natin ang ating niluto ngayon na chicken skin Kanto style. So, bali ito na yung nagawa natin na gravy. Then, ito yung ginawa natin, suka. Naman natin, yan, yan. Sarap niyan, mga KFT. So, ngayon, pangihintay natin. Tikman na natin to. Sobrang lutong nito. Tingnan nyo. Ba? Malutong ba? Alright. Wow! Shower out nga ulit pala sa basket of flavors. Ang gamitin natin yung chili flakes nila. So, wala tayong sili. So, nalagyan na natin sa suka para medyo... Alright. Bural lang natin ng konti. Suwabing-suwabe talaga. Ano yun? Lagay mo naman sa live ulit. Grabe. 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 Grabe nga. At dito na nagtatapos ang episode natin, mga KFT. Maraming salamat sa mga nanood muli sa akin, sa mga KFT natin dyan. At kung hindi naman kayo busy, baka naman, pwede nyo i-hit ang like, comment, and subscribe. Alright! At pati share pala, mga KFT. Okay! At yun, maraming salamat sa inyo. Hanggang sa muli! Bye-bye!